My name is Vinci and I am neat. I love pretty girls and I love to eat. I made this rap from my mind and I am very, very kind. I like to drive fast in the fancy cars and chicks eat me like chocolate bar. You see I'm bad, but I am good. So shut up now and eat some food. Unsay kisaw mga siyaw, kumusta? Karong adlaw Sabado. Sakto kay day off na ako. Akong activity karon kay mag-record ko og music cover sa balay sa akong amigo. Makatagaan mo sa akong music cover. Kita taon niya mga siyaw. Yo mga siyaw, abot na ta. Ako sa ko na akong mga equipment. Yo mga siyaw, magsugod na mi og record. Anhala mo ay mo paglihok. May ito atubang dito ba? Amal tubang ko dito. My name is Vinci and I am neat. I love pretty girls and I love to eat. I made this rap from my mind and I am very, very kind. I like to drive fast in the fancy cars and chicks eat me like chocolate bar. You see I'm bad, but I am good. So shut up now and eat some food. Yo mga siyaw, hapit na may human o recording. Nag-edit na lang mi. Nag-record lang mi. Basic lang siya ng audio recording na di siya makadanig chicks. Makadanig siya sugar daddy. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. May tag na nga siya. Sungog mandahan eh. Yo mga siyaw, malas kayo dyan. Ang among record ni kalit lag ka delete, wa mi kabalo. Marag akong ex ni kalit lag kawala asad makalagot kayo. So before ko may end sa akong vlog, nalimot kong introduce nyo sa akong amigo. Bogs! Ali! Introduce him himself. Si Bagsi. Actually na sila banda. Ano sa tapangan yung banda? Impatso. Invite sila Bogs sa inyong mga gigs.
Tanaw mo sa mong gigs pohon, wala pa yung schedule. Ah, Basin mga next month siguro. oh, kanang ilang banda kay more on metal. Bugat kay sila. Grabe ka bugat. Mas bugat pa sa akong gibati sa ni Crash. Sige mga siyaw. Till next time. I think next week makuha na ko mahuman na mo among gi-record nga music cover. So next time mga siyaw, amping mo. Kita kits. Yo mga siyaw, nagtagay na lang mi kay puros mi murag gipangbuwagan.